Noong nagpunta nga kami ng Maynila ay napag-isipan namin ng Daddy Vin na ipasyalang kaba sa may Ocean Park. Tuwang-tuwa nga ang aking puso gawa nga ng nakikita kong excited din ang aking mga anak. Last time kasi na nagpunta kami ng Daddy Vin dito sa Ocean Park, dalawa lang kami at yung mga kambal ay nasa tiyan ko pa. Yun nga lang, late na kami ng dating. Alas 5 na nung dumating kami dito hanggang alas 6 nga lang daw pala sila. Mabuti na nga lang at hindi ako natuloy mag-book ng ticket online. Kaya nag-usap na lang kami ng Daddy Vin na sa may totoong Ocean Park na lang kami mamasyal. At dito ngay nasilayan namin ang napakagandang sunset sa may Manila Bay Dolomite Beach. Yes mga mare, from Ocean Park to Dolomite Beach real quick. Hindi na nga rin kami nagtagal sa may Manila Bay kaya inaya ko na rin ang Daddy Vin na kumain na lang. At dito na nga namin napag-usapang kumain sa may MOA. Habang naglalakad nga kami ng anak ko dyan ay tinanong ko siya kung happy ba siya at ang sagot niya sa akin ay no. At dyan nga namin napag-usapan ng Daddy Vin na kumain. Hindi ko nga rin alam kung sulit ba na dyan kami kumain gawa nga ng may kasama kaming makukulit na bata. Pero bahala na si Batman. Deserve rin naman kasi nating i-treat ang mga sarili natin kung minsan. At nandito na nga kami sa loob ng mall. Kita nyo naman ang kambal kay Liligalig. At kasama nga namin nagpunta dito ang mama at papa ng Daddy Vin. Hindi nga na naman siguro namin mawari kung paano ang buhay namin kung dadalawa lang kami. Nakapila na nga ako this time kasi nga walk-in nga lang kami for today's video at eto ang mga rate. At sabi nga nang nag-assist sa amin ay free daw ang batang below 3 feet at saktong-sakto naman ang Ate Lia. At hindi rin naman nalalayo ang height niya kay Alika kaya parang ang binayaran lang namin dito ay pang 4 heads. After nga kunin ni ate ang name and contact ko ay hinatid na rin niya kami sa table namin. Hindi ko talaga alam ba't dito napili ni Daddy Vin kumain. Siguro may sentimental value tong lugar na to. Maalala ko kasi nung dalawa pa lang kami sa buhay ay minsan na rin kaming kumain dito. At nung mga panahong iyon nga ay inilibre lamang kami ng kanilang chief engineer. O siya, ayan na, pakarami talagang pagpipilian ng mga kakainin mo dito. May mga iba't ibang seafoods, may mga pika-pika at marami pang ang iba. At pagkahatid nga nila sa amin sa table namin ay pinagpili agad kami kung anong gusto naming soup. At kami na nga rin daw ang mamimili kung ano ang mga rekadong ilalagay na amin doon. So dito sa part na to ay ang mga salad. Pagkatapos nga ay nagawin naman kami dito at ako ay nagpa-refill nga ng shrimp. At sinabi ko nga sa Daddy Vin na videohan niya ako habang ako ay kumukuha ng mga lulutuin namin. Sa mga pagkakataong ito nga ay hindi ko na alam kung ano ang lulutuin at kakainin ko. Kaya nga naisip ko baka mag-samgyupsal na lang ako. Kaya ikinuha ko na nga lamang siya netong chili marinated pork. Nitong pork is spicy at may pahirit pa nga siya. Ikuha ko daw siya netong batikuling ng manok. Yes mga mare, batikuling o etong ang gizzard ng manok. Diyos me. Mamumulutan ata ang Daddy Vin. Pinakuha niya nga rin pala ako ng litsugas. Gawa nga daw ng magsasamgyupsal kami. At dito talaga ako naguluhan. Hindi ko na alam kung ano ang kukunin ko. O kita nyo, ibinalik ko pa. Pagkatapos nga naming mamalengke, manguha ng mga pagkain, ay bumalik na kami sa table namin para magluto. Jeva, sino ka dyan? May pa-smoke machine, charot. Usok nga lamang yan ng soup na niluluto ko at hinaluan ko na nga ng kung ano-ano. At nang makita ko nga ang luto na ay medyo kumain na rin ako at ako'y nagugutom na. At eto na nga yung sinasabi kong nagsamgyupsal lamang ako dito sa may Tongyang. Siyempre kahit papano, ini-apply ko lamang yung natutunan ko nung first time kong magsamgyupsal sa may Isabela. Pero parang hindi pa nga talaga ako sanay, gawa ng medyo syusyunga-syunga pa. Kita nyo naman kasi, kakahango ko lang ng mga karne sa may grilling pan, isinubo ko na agad. Ayan, napasok ka tuloy dyan. At dahil nga sa napaso na nga din lang ang aking dila, ay naghanap ako ng malamig. Pero ang una kong nakita ay itong mga kakanin. At eto pa nga ang mga nagsasarapang dessert. Pero ang nanalo nga talaga sa puso ko ay walang iba kundi itong mga sorbetes. Kinuhanan ko na nga rin pala ang Ate Lia ng kanilang lalantakan ding ice cream. At nakita ko nga dito yung iba't ibang toppings na pwede mong ilagay sa kinuha mong ice cream. At eto nga yung mga napili kong toppings ng akin. Naglagay ako ng crushed graham, ng chocolate chips at ng kaunting marshmallow. At nagulat nga ako pagbalik ko ng table namin gawa nga ng may nakita akong katabi ng Daddy Vin. Kaya pala siya nagpaala ng batikuling ng manok. May balak pa lang mag-inom. Ito nga ang Ate Lia ay nag-e-enjoy na kumakain ng ice cream samantalang ang Ate Alika tuwang-tuwang kumakain ng pakwan. At nais pa nga ng Ate Lia mag-share ng kanyang ice cream sa kanyang kakambal. Sa kasarapan nga ng kain ng Daddy Vin ay aba, nakataas pa nga ang kanyang paang kumakain. At humirit pa nga siya. Kita nyo naman. At binigyan niya nga ako ng infused water dito pero hindi ako natuwa. Mas matutuwa siguro ako kung Coke yung ibinigay niya sa akin. Char. At humingi pa nga pala siya ng isang beer. Hindi ko na nga nabidyohan lahat ng ganap namin. Gawa nga ng nagmamadali na din kami at uuwi pa kami ng Isabela. O siya, paano ba yan? Babalik na lang siguro ulit kami dito sa Maynila sa mga susunod na pagkakataon. At sana sa mga pagkakataong iyon ay maipasyal ko na ang mga anak ko sa may Ocean Park. Hanggang dito na lang. Bye yun!